Tamang-tama sa mga araw kaning oras. Adi, tamang-tama sa mga araw kaning oras, mga tugang na nakatukaw ka sa butaka, nagkakaking-kaking ka di. Tapos habang nagkakaking-kaking ka, may matuktok sa imo. Hello! Good morning po! Ay, good morning! Ano po ito? Ano po ito, ma'am? Ah, si Kwan po. Ano yan? Padara po ni Kwan. Pero po ka mo. Sa kamaga. Sa kamaga. Oy, hello, tiya. Pero po ka mo dyan. Ah, 5 po. Ay, sorry. Pagod ko kaya po, 4 lang ka mo dyan. Pero po, andara ko kaya. Sa tulusan na. Sa kamaga. Saka. Paano na kita? Paano na kita? Henry M. Paano na kita? Ay, sorry nga ya. Pagod ako nga po. 4 lang ka mo. 5 pa lang ka mo. So, bata na dara ko nga. Sa tulusan na. Maray na hapon. Ay, maray na hapon. Good morning. Salbatana. Henry M. In the morning. Pangyari sa maabaka. Jerome, ganyan ang buhay yan eh. Kaking ka, nagtukot-tukot ka sa sopa. Ada. Kasabanggin na matangaan ka, tagaring nga yan ini. Okay ba? Pero sa iba kasabanggi, nag-inom kilo sartan. Dadaan ka muna. Nag-inom kilo sartan sa iba kasabanggi. Laking. Kinalintura, kang naaraman, na dahil sinda po sa lista. Nagparapilang halabaon. May nagkadiris mayo pati. Jani, balo daw nini napudan si Atty. Arya Bunaw o si Atty. Balesa. Baka lamang makauron tangon yan. Bunaw or Balesa. Baka lamang available na makauron ta, ha? Balon ta na. Baka lamang makauron tangon yan ang taga-Commission on Election. Kana mo natabi, Jenny, te kanya onig diyo. Nala, apulan mo tabi ni sa Atty. Balesa. Bali daw, try ta lang. Baka may makauron lamang kita ngunyan taga-Comelec. May makauron. I-try ta lang kung busy. Bata day kitang advice na. Kung day, Atty. Buna, balo daw yan apudan. Baka natin lamang manapining ma-interview. Sorry nanting ma'am, tabiglaan. Iyo, kung magsimbag. Biglaan nanting ma'am. Patinsana nanting po kami. Basta morning. Yeah! Hello? Kumusta po? 5 ngaya po kami digdi. Ano? Ayaw to. Si attorney, hanapin mo, Atty. Balesa, Regional Director. Nagabalo ko ano yan? Anong tabi ka yan? Anong tabi ka? Sige daw. Sige daw. Tara munta daw kung ano ang marano yan, ha? Okay. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. Enjoy me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Rumba. Ella quiere su rumba. Rumba. Ella quiere su rumba. Mabalo kita magapon ko yan sa Comelec. Baka lamang may makaurong kita na taga Burasi sila ni bang taga Comelec lamang na peritang makahurong. Uy, birthday ko niya ni Sam. Birthday ko niya ni Sam. Talaga, happy birthday. Birthday ko niya ni Sam pala. So, sa kuyang amiga dyan sa office ni Kwan. Ano yan? Sa office ni Congressman Christopher Ko. Kwan palan adi. Balon ta daw kung ano ang mga kung di gabak, garo na kitang makaurong niyan. Busy na taban mga taga-Commission on Elections. Pero babaloon ta na magtaw sa kigiya kung ano po ang mga proseso sa pagboto. Mga proseso sa pagboto. Hindi po mga tugang sa tuya tabi na pur sa Lunes tabi no. Last day of campaign ngunya. Pero may duda kung dahil na kitang magkakauron ta. Unless na hudyan baga sa sisingan sa Comelec Daragata.
si attorney. Ikaw akong number ka ito So, Kumilik Daraga. Maski taga sa city, kasi nga ng Kumilik City ta, di ba rin akong, wala kaya si Kwan wala kaya si, ano yan. Kaya, doon na kung ano magiging, magiging sistema ngunyan na pag-abot mga tugang ka. Ayun ni sa attorney tin, panagusuntan na yung huro. May bisita ka ngunyan, attorney? Arya. Ano, okay lang? Okay lang, walang sumasagot? Okay. Pick-upon ko kuta na attorney so Comelec, may hindi kitang makauron mo niya. Good morning, gorgeous attorney. Good morning, Beautiful VP. attorney Christine Longabela. Good morning, VP. Asin sa ito yung mga paraan tabay. Ito pa ang programang Legal Yours, GB dapat araw mo. And magmahon po ako niya, nakaibanan ta si, syempre, our very own VP Henry Maceda. Natsamba man sa nangon niya na agad. Uy, kumusta po? Attorney, anong ganda? Anong sa tuyang pwedeng mahiras sa mga paraan tabay? Alam ko na pala. Anong experience mo dyan sa luwas? Kumusta, ma'am? Ay, syempre, VP, kadakol ng nababalitaan ng mga mga arugkaan na may nagbibisita na sa mga araw-araw. Mura na sa nadagong-dangog mo. Igwada ang 11,000, 5,000, 3,000. May 3,000, 1,500 da. Ang pinakasalit, 50. Aw, iyo. Para konsyal. Para konsyal. Ay, anyway, baysa na, yun man ang ganyan ang buhay. Pero, iyan, kung ikabaga abogado ka, kung mapatunayan yan na igwa kinaggibo ka yan ang punishable by law. Ay, yes, VP, of course. Diba? Opo, Paano oo. nagiging punishable by law yan, tabi attorney? Kaya yan nga ni po ang tutukaron tangon yan, VP Hen. Oho. Kasi sa paghiling tabaga, garo, natural na ang mga arugkaan na pangyayari. Oo. Actually, very ano na din siya, very open na sa social media. Oo. May mga meme, may mga jokes na Joke. nagkakalat. Di ba, VP Hen? Oo. Kung nakapira ka na daan, kung nagkatok sa pag-asarang mo. As in, giri baga normal na. Normal na. Giri baga, it is not supposed to be like that. Dahil pwedeng maging normal yan. Pigbabawalan sa lay, election laws, di ba? Yes, VP Hen. Sige daw. Specifically dyan po sa tuyang Omnibus Election Code or Batas Pambansa 881. Opo. Sa Article 12, Section 261, Letter A, kung mababasa po nindo dyan, pinagbabawal talaga ang vote buying and vote selling. So, Yan. bako lang po ang kandidato na nagbakal ki boto. Pati, Yes, pati po sunag. Ako. nag-alaging resibo. Yan, nag-receive. Nga. O, vote selling. Paano ka ng kulungan ta? Ay, sorry po. Automatic ang conviction niya sa ima. Pwedeng mapanood talaga, kulungan mo. baby. Saan mong kurulungan saan ang kurulungan mo sa kwan? sa Pwedeng- gym, mga gymnasium? Iyo, Diba? pwedeng Okay. mapano talaga, VP, ang sa tuyang mga kulungan. But the Opo. problem is, bako man po, gabos, may kusog kibo talaga na Magreklamo. magreklamo. Yan. Siyempre, kaipuhan Yes. man giraray na may ma-file ki complaint before the Comelec can act. Yes. Tama, di ba? Masin na mapapadusahan, matatapan ki final judgment kung may magreklamo. Yes, VP. And, Lagi man ang sa pigapon na due process. Tama, attorney? yes, VP, and of Ah, course. And si Attorney Valeza, sa tuyang regional director, digdi sa Comelec Bicol, nagtao ba ganin reminder na kung may mareklamo, kaipuhan, of course, in complaint, formal complaint, and then kaipuhan so pangaran, Oho. so date and time, so location, kung saan po nangyari, kining nahiling nin doon na witness na vote buying and vote selling. Ayun. Yun dapat yan ang proseso. Adi, kundi, gano'n naman ka, siya may kusog gibot ka, unless na motivated ka masyado. O may nag-motivate sa imo. Or advocate ka din talaga. Yan, o advocate ka. Yes. Diba? O may nag-upload attorney. May lang ha. Hello? Migo? Magayong tayo pag si Atom na yan. Ay salbatana kan sarawayon kan. Bako paguna ko baga, topic ang pag-uron. Sa attorney, sa pigdiskitan mo niya na aga. Nag-appreciate man sa attorney kang beauty mo da. Thank you po. Sige na. Mahal tabi ito, Migo. Kuna ako about din sa piguro na Yun tabi. nga, sige. But speaking of Attorney, go back to our kulong, topic, tabi. Go ahead. speaking of kulong po, para for awareness lang din, tayo lang po, tigtatarami lang kung ano ang pigsasabi kang batas. Yes, So, yes. pag ika naging napatunayan na guilty kang vote buying and vote selling or vote selling, pwede po makulong nin up from 1 to 6 years. 1 to 6 years. Yes, VP. Vote seller and vote Vote buyer. buyer. Yes. Okay. 1 to 6 years, 1 to 6 years. Kung 1 to 6 years siya, pwede siyang, di ba, may provision ka na to na pwede mong, ano yung garipod ka ito, provisionary.
Yes, opo, oo, probationary omnibus kasi election, yeah. not exceeding 6 years. Oo, pero pwede yan nga i-apply yan, election rules na yan, election laws na yan. Kung pwedeng i-apply ini Para sa naman sa election probationary laws. nga yan. Oo. I-review ko lang, VP. Sige Kasi ba? garo may nakalaag duman na not probationable eh. Yan ang medyo magabat yan. Mm-mm. Yan magabat yan. So, whether kung ano man yan, probationable or not, tama ba, Tony? Ang point yan is, you are convicted of a crime. Yes, so of course, Oo. magkakaigwa ka na ng criminal record, convicted ka na of a crime because the Opo. Omnibus Election Code itself states that this is a crime. Yeah. Yeah. But sadly, VP, Opo. maski aram ta na crime ini, yun na nga ni, so sabi mo po, Yeah. nagiging normal na. Kasi, tama ba? Sorry for to tell this tabi. May mga tao man kaya naghahanap, Atty. Igwa kayo nagkaperang botante na naghahanap. So, pag baba ko dyan, may babaeng kauron si Joshua. Nagibi. Tatada. Nagibi si babae dyan sa pintuan. Di ako nag-indra. Tabaka nga ako pagiban si Joshua. Di ako Joshua, nagkaroon sa dyan. ito, pinaibig ka na Baka nga naman. ako may pagiban si Joshua kay ining babae. Baka may problema si Joshua sa babae kay Joshua. Di ako nakiaram. Okay pa, VP. Actually, aki pa. Aki pa. Bili kong dudahan talaga na may kasalan si Joshua doon. Ano nga niya ako na, mareklamo na, Natada. tahinali na siya sa lista. Yan din. Oo. Uso din yan. Nangyari ko, kung mareklamo ka, nahinala ka sa lista, kung mareklamo siya, balido doon na reklamo yan, ulukan ka kaan. Ang pagpalista naman, di ba, diba? Kung nagpalista ka, Yes. meaning you're willing to receive, tama? Yes, Oo, oo. oo. So, Diba? wag ingat po ng mga arugaan. Oh, nga ako, pag una ko kaya ganyan ako, ang problema ka ng babae, ika. So, lista pala ng problema niya. Nagili. Bata may mga tigtataram din po baga VP na Opo. abangan daa sa mga parlor, sisay mga bagong rebanja. Sisay dyan may bagong Riban. gamit, cellphone, auto. At sarong daga. nagbakala ko ki sarong napigabayadan kaya ako sa hardware na may nagutag akong sarong kubikong baybay, 5 simento. Pero Webes ito. Pag subayin niya ako tabi. Pigsilag naman sa Flores, ito taping silag mo. Piling ko nga sir, kung may stapler. Sarap yung ganyan niya. Okay, sige po, Tony. Go ahead. Ano pang kwanta? Gusto pang idagdag? So, digdigan ni VP, si Judge Marlo Campanilla. Opo. Way back 2021 pa, may reminder siya sa Opo. mga araw kaining panahon during election din, Na? where intig-cite niya nga ni sa Omnibus Election Code, and then it punishes not only the candidates who are buying votes, but also the voters who are Oo. selling their votes. Yeah. So, dahil din po kaipuhan na i-prove na talagang binoto mo or kumbaga nagsunod ka sa Oo. naging agreement na Opo. okay, kuwaon ko ining kwarta tapos ikaw iboboto ko tapos bako man pala siya sa binoto. Yeah. bako ito Ito pwedeng maging depensa po VP kasi Yeah. the moment na nireceive Tama mo. mo sa kwarta, it is already considered as vote selling. Okay, So that is okay. the opinion of Judge Marlo Campanilla. Ayan. Because actually until now, wala pa kitang jurisprudence VP Para or sa- kasong araw kainin na nakaabot sa Supreme Court kung sa Oo. Supreme Court mismo ang nagtataram Yeah. mga Mm. verdict manungod sa mga araw kainin. Yun pala ng kwan, ano? Yun man lang, unless na may Supreme Court jurisprudence kaya, ito sa magagamit, sa iba pang mga argumento Yes, sa korte. opo, exactly. Pero kung hanggang sa naduman sa lower courts. oo. Ay, so, meaning po, kung daan nakaabot sa higher court, then final judgment, final judgment, Opo, then hindi magagamit sa argumento yan, tama ba? Dai siya. Kasi kaipuhan may president na Okay. pwedeng magamit sa mga masunod na kaso. Ay, similar yun. cases. Oo. Pero sa haloy-haloy ta na sa politika, gari, di, man kiaraw ka na, di. Yan lang, nata daw. It's either takot talaga ang mga tao na Oo. magreklamo, di ba? Oh. Magsampa Ako sa ng akseptado complaint. naman din ang practice pa, no? Akseptado din ang practice. Okay, so with that po, sa Lunes, election, siguro, boses kan tawan dapat na nakot. Sila, at tawag na din, regardless kung ano man yan, ang mga decision sa tao. Yes, Diba? oo. Okay. Ika lang po talaga ang madesisyon. Yes, Sabi nga yes. ni Attorney G. Rebustillo, so guest na Yeah, election opo. lawyer, kang nakaaging program po VP.
ika ang may power Opo. sa Lunes, May 12, 2025. Nasa sa imo po ang power sa Oo. daunaan. Kung Yeah. sisay man ang piliun mo, Oho. nakasalalay po dyan ang futuro kang mga masunod na Yes. henerasyon din. Yes. Buda, so mismo syudad mo, munisipyo mo, o probinsya, o mismo ang Yes, Pilipinas. oo. Araw kan mga senador na pipirilion ta. Garo, nagkaperasan sa napili ko. Ay, speaking of that, VP, Yeah, baka sige man po kaipuhan na, di ba, 12 senators, Okay, for okay, example, senators okay, 12. okay. Baka man necessary, nag-12 talaga ang iboboto Kung mo. gusto mo. Oo, so pwede ka po mag-shade nin maski less than 12. Yan, oo. Pero sa mga ano naman, mayor, governor, di Oo. man din pwedeng duwa. Yeah. Dahil pwedeng overvote. Yes, Dapat. oo, may invalidate po ang boto. Undervote ka. Sa konsyal, Oo. kung ang konsyal 10, sa Legazpi 10, pwedeng 5, 3, 4, 5. Yan, pwedeng saro lang. Kung di ka magbutong 11, Oo, at no oo. problema yan. Actually, naka-indicate man po iyan sa balot. So, Opo. basahon man giraray nin maray ang mga nakalaag dyan sa indong balot before po na magboto. Kung may kahaputan, pwedeng magrani sa electoral board. Iyo baga. Buda, dahil magdarang kopya gayon. Actually, Bawal pwede man baga, po. bawal baga ang cellphone, dumagdara. Pero pwede ka magdara kay Kodigo. Kodigo. Ang may problema ako dyan, tabi ataw ni sa Kodigo. Ano po, VP? Baka sa kanil ka, kuan mo, kay dalim, nahulog mo. Maiiling Mahiling kang kang watcher. iba. Ay. Iyo. Ito ngayon, nakalista ngayon. O, yan din pang ingatan ta sa... Di mawara, di mahulog. Oo, sa lunes kasi ikaw lang dapat ang nagkakahulog. Yes, exactly po, VP. Dahil pwedeng Diba? maaraman kang iba kung sisay ang tigboboto mo. Iyan, oo. Lalo na po pag yaon na kamo duman sa lugar kung saan ka maboto, Opo. more so duman sa precinct mismo kung saan Yes. maboto, dahil na po pwedeng makipag-istoryahan, uy, sisay, iboto mo takulong. Diba Ganun ba? cheating man girarayan sa exam, kunya sa Diba exam, ba? di ba? Dahil ka Diba na ba? pwede makipag-istoryahan sa Oo. taning... Sige, ano pa po ito na? Baka may nahanda ka tabi. Next turn ko na ihanda mo. Sige na tabi. Sige na. Okay lang po, VP. Sige na. Diretso mo. Okay, digdi, may mga do's and don'ts po kita, especially May 11 sa aga na. Oo. May 11, tomorrow is the day before the election itself. Yan, okay. So, sa aga, bawal na po mangampanya. Iyo, the last day mo niya. Yes, last day mo niya ang karampanya. Midnight. Diyan na midnight. Ang alas 11:59 ang last day of campaign. Yes. Diyan naman. Oo. Okay, sige So, po. according po yan sa COMELEC Resolution number 11104, Section 26, sa aga, bawal na mangampanya. And bawal din manao o akseptar ni libreng transportasyon, Okay. pagkaon, drinks, o ano pa man na bagay na may halaga. Yeah. Bawal mamigay ng pera. Siyempre. O kahit anong bagay na may halaga para sa pangangampanya. Oo. And bako lang ini po para sa sutig tatarambaga na o iboto mo si Aruga ini ha, Iyo, tapos iyo. itatao na. Pwede din na nagnanao, pero ang kondisyon, dai mo ipagboto ining kandidatong ini. Aha. Or pwede din na nanao, and ang kondisyon, dai ka na magboto. Oh, iyo ano, di ba? Pwede. May mga araw ka na practice. Ako Yes, lang VP. Lalo na kung aram ninda Agong na tanaw. ini loyal supporter ka. Yeah, correct. Dahil ka na lang magboto. Yes, Okay. yes. So, bawal po ito. And bawal din magbenta, Okay. manao, mag-alok ki alak, liquor ban. Liquor ban Ay, na sa yun ba aga. nanggad? Yes, liquor ban na VP sa aga. Bawal mag-inom sa aga. Pero how many days tabi na to ni? Hanggang election day? Midnight of election day? Tama Yan ba? na aday ko marumduman VP, pero ang sabi kang COMELEC resolution is on May 11. But Iyo, hanggang tama. sa Hanggang election yan. day, mag-ano na Election lang day. din, mag-liquor ba na lang Oo, din iyo, kita. mas maray na yan. Oo, pero syempre may exception sa mga hotel and other establishments Opo, na opo. certified by the Department of Tourism Yan. na talagang sinda, ang business ninda is involved sa mga, Yeah. sa mga tigdadayo ka turista. Pwede, bumadakop gayon. Yan din. Oh. Pag gano'n na sa kandidato, nagpunpo na magtaragay ta kayo, orog man. Basta yun makaisturbo. Pero,
under the law talaga, bawal ang pag-inom. Yes, Na opo. pwede kang mabuyo. Oo, Okay. liquor ban. Mhm. And sa election day itself naman, sa May 12, Mhm. digdingon na kita sa mga bawal and Opo. duruat siyan sa mga guidelines. Yes. Lalo na sa mga first-time voters. Yes, sige po. Mhm. So, bawal na din mga kampanya, of course. So, again, pagyaon na po kamo duman Mhm. sa polling place, Mhm. sa precinct, or Opo. maski wala kamo duman, Mhm. bawal na po talaga na mga kampanya. Iya, correct. Di garo nga dahil diyan pwede na pagkaboto mo ang kandidato, dapat ay ka na duman sa laog kang polling precincts, di ba? Dapat ay ka na duman. Duman ka sa luwas pero may distansya yan. May tamang distansya, gari 50 or 500 meters. Basta po. Di ka na nga pwede ka magsulog naka-t-shirt ka, nasa yaon sungaran mo, etc. Yes, so, bawal na candidates. kung oo. magkamso kandidato. Oo. Bawal nang bawal manao na manao ki ano ito, so Maski pamaypay, pamaypay, na may mo, ngaran, yan, etc. Bawal, flyers, bawal, oo, yan. bawal na sa po aga, yan. hanggang duman sa election day. Opo, Okay. oo. Sige po. Mm. So, bawal din magboto. So, tinaramta ka bago Yeah. po, VP. Opo. In more than one, and bawal na magboto para sa ibang tao. Let's say, ako, malaog ako sa polling precinct, and then Opo. tataraman ko sa electoral board, maboto po ako para sa mama ko, nawara siya, Yeah. yan sa St. Agnes. Iyo. Maski holiday ang trabaho, ano? Ay, ma. Dumi yan. Ay, sorry po. Double pay. So, Okay. bawal po ang arog ka to na ma-act ka as representative to vote on behalf of Iyo. another person. Dahil Dapat pwede. ika lang Dahil mismo pwedeng talaga. proxy. Yes, oo, dahil pwedeng proxy. Kasi even nga ni po, VP, sa tuyang mga PWD, senior, yan, mga Opo. kaipuhanin assistants, sinaman giraray pa ang maboto, yaon lang so ma-assistir sa inda. So dapat po sumaboto mismo, yan lang ang pwede. Dahil pwedeng makiuron ka sa iba na iyo ang maboto para sa imo. Yeah. Yan. Bawal tabi ang mga opisyales kang barangay Oo. na maglaog and magstay sa polling place o lugar Yeah. kung sa intig gaganap ang botohan o eleksyon, except kung maboto, syempre, kung nagsiserbe or kung siya miyembro ni Board of Election Inspectors. Yeah. Okay. So, Okay. kung maboto po ang opisyales kan barangay, dapat maghali tulo sa polling place after Yeah. mag-vote. Iya po. Bawal na po maglaag o magbukas ng tindahan Okay. para tindahan. magbenta, display o kung ano-ano man na paninda, maski pagkaon, drinks. Sa laog po yan, kang 30 metro, hali sa polling place. Ayo. So, paglampas naman 30 meters, pwede. Mga tindahan dyan sa palibot, ano? Yes, opo, Okay, VP. tama. Bawal magpaperya, Peryahan. sabong, bawal, boxing, Oo. Grabe. karera ka mga kabayo. Igwa pa ba ka, VP? Gariga, masudrudar lang nakabayo. Pigisa kaya nakabayo. O kung ano pa man nakaparehong sports. Oo. And bawal din po ang more than 2 watchers sa Okay. laog kang sarong presinto sa kada kandidato. And then ining dawang watcher na ini na naka-assign per candidate sa sarong precinct, dapat ano lang sinda. They will serve alternatively. Yeah. So mapalitan Oo. lang sinda. And hindi po, VP, bawal magdaraki sa diri indelible ink. Oo, yun, siyempre. Grabe lang kung may dranda. Pero bago lang po indelible ink, maski ano pang bagay na may chemical para mahali. Yeah. So, indelible ink. Iyo. Like, iyo. ano ba? So, mga pang ano, Mga- yan, nail polish Kung remover, ano, acetone. Oo. Yan. Pagkatapos, alkoholan butulos. Dapat Yan. magaloy-haloy sa kukumo iyan na sa imong indelible ink. Yes, Yan, oo. okay. So, dahil po ka mo magdarakaan. Oo. Ang pwede lang maglaag sa inyong indelible ink is electoral board lang. Yeah, Yan. okay. And bawal po magdaraki blankong original ballots sa aldaw kang eleksyon Oo. unless authorized by Yeah. the COMELEC. So, So, yan po, VP, ang mga bawal. kapira Bawal. sa Oo. reminders sa tuyang mga botante Iyo. sa maabot na. bawal, Election. bawal lagi ng para istoryahan naman sa laog kang presento, ano? Yes, VP, Sige. bawal din magpicture. Yan, bawal mag-picture. Wala si- Magpicture, lalo na po kung balota mo pipicturean. Buda, yan, duman sa pwede. machine ba nga? Dapat ikan malaog ka ito. Yes, opo, So, itong, sa automated. di ko aram kung patigaya. automated Ito pa ulo counting bang pagbugtak do. Lingaw ko na sa kang last election.
Pero pati kaya ito, paulob. Pati gaya, VP. Oh, Pero kung ano man, yaon man po ang electoral board para Na pwede kang, mag-assist. oo. Mag-assist Dahil lang. magkapod naman sa Pero watcher. dapat ika mismo. Kaya magkapod sa watcher dapat. Tabaga ko. Dahil pwede na watcher. Dapat Pero- sa Board of Elections. Pero itong nga boss nga si Kwan, ito pala nga. Kalista. Siyempre, maiiling so Oo. maiiling so boto. Iyon. O yan po ang mga. Pero ikaw man mga pwede. Mga lawful. Tabi ito nito. Yes, VP. Opo. Ito po sa mga bawal. Yan, sa mga Magbabalik, bawal. may tama-time check muna kami ni... Ito ko na kayo ng mikropono. Ano yung natakan mo kabilo sa attorney. Yun. Pagkatapos tambi ka ng mga patalas-taas, si attorney na Ponce nung magkakaiba Wala ka. na ako kaiba, VP. Ano? Wala na ako kaiba kaan. Gusto mo akong gari ba? Siyempre. Sige po. Sa pagbabalik, mga tugang ang mga lawful acts. Tama, attorney? Opo. Gara ko ako kan mga termin ng mga abogado. Gara, pag ako nag-eskwela kilodak, magkapasa dyan yun. Sa matali yan. Ang pagiging abogado. Patali ka pa umaga, VP. Minsan-minsan. 11:41 Ang oras ko sa oras hatod Pilipinas. sa Ilocos. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Desisyon Bicol 2025. DCGB Election Coverage. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtatauning kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dapat aram mo! Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo! Maray na pagkaudto mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Langabella. Kaso bago kaibanan to si VP Hen. Salamat po VP Hen, tainibanan mo ako. And basahon tango na mga tugang ang mga comments nindo digde sa satuyang Facebook Live. We are live sa DZGB News Online Facebook page. Sabi po ni Sir Jose Quirona Jr. Hello sir, good morning. Migbigta po ini taga Anislag ini si Sir Jose Quirona Jr. Kung gusto kan gobyerno o COMELEC na mapundo ang vote buying, they can ask help from the NBI to operate these vote buyers through entrapment by their agents. Well, actually po, na buo ang COMELEC Resolution number 11104. Ang batas na ini mga tugang, tig-expand po ang powers and functions kang Committee on Kontrabigay. So kung ka ito task force lang ining kontrabigay, ngunyan po naging committee na siya. So mas pinaigting na, mas dakula na din ang manpower para pundo na o at least ma-minimize somehow padiit-diit ining mga nangyayaring vote buying and vote selling pag mga araw ka ining panahon. So, to integrate guidelines against abuse of state resources in the conduct of elections in connection with the May 12, 2025 national and local elections. So, yan po ang COMELEC Resolution number 11104 na na-promulgate pa sana kang January 28, 2025. So, nakalaag din po sa COMELEC Resolution na ini na tigtap na po, okay, katabang na po kang COMELEC ang Philippine National Police or PNP, Armed Forces of the Philippines or AFP, and the National Bureau Investigation or NBI. So, mga yan po, katabang na po kang COMELEC, lalo na po sa pagpaigting, okay, kang kontrabigay. So, pwede din po na mag-aresto ining sa tuyang PNP, AFP, NBI, pag caught in the act, ang mga kandidato asin ang mga nag-vote selling or nag-accept okay, nin kwarta o ano pa man na ibang bagay na kapalit para iboto ang sarong kandidato, para dai iboto ang sarong kandidato o para dai siya magboto. Kung makakatabang duman sa nagtaon sa iyaning kwarta o ano pa man na bagay na may halaga. So, they can arrest these persons po even without a warrant of arrest. Particularly under caught in the act or in flagrante delicto. So, iyon na po, katabang na po kang gobyerno o COMELEC ang satuyang NBI manungod sa mga arog kaining kaso. Good morning po, as lang tabi if pwede pa mag-hold ng public gathering sa aga.
it's related to religious activity. Thank you. Hali po yan kay Ma'am Maria Cecilia and Bartolome. Well, wala man po tigtataram ang satuyang COMELEC, wala man pong pinaluwas any resolution about this na bawal mag-hold in public gathering when it comes to a religious activity. Just make sure po, just make sure na talagang for religious activity iyan. Bako na tigpapaluwas lang na religious activity, di ba? Tapos at syan kaan, pangangampanya man palang giraray. 'Di ba? Para sa kandidato o mga kandidato. So, siguro lang po na talagang for religious activity lang siya. Then kung arog ka to, wala man po 'yan na magiging problema. Maduman naman kita mga tugang sa ano ang mga pwedeng gibuhon o dapat nagibuhon pag abot po kang May 12, 2025 o ang satuyang midterm elections. So actually bako lang ito ini dapat gibuhon ngunya na maabot na election day itself kundi ko ta ka ito pa sa naginibo na nindo. Number 1, know your candidates. Dapat as a responsible voter, ka ito pa tigmidbid ta na ang kada kandidato kung ano ang kaya nindang i-offer itao sa ikauunlad ng inyong syudad, municipality, 'di ba? Sa ikauunlad ng ating bansa. Also, dahil po dapat kita nagpapadara sa kasikatan, sa pagburbayle, di ba? Pagkurukanta. Well, pwede din. Pero dapat bonus lang ang mga arog kaini. Bonus lang. Bako ito sumagiging basis para siya ang sa imong iboboto. Dahil dapat kita nagpapadara sa catchy ng mga jingle na, ay, ini kaya so jingle na nagtatak sa utak ko. So, ini na iboboto ko. Tama ba yan? Dapat po baho kita arog ka ato ka shallow, kababaw bilang sarong botante, bilang sarong mamayang Pilipino. Okay? We should dig deeper, magtaga-hapot-hapot, magtaga-research. Ano na ba ang naginibuhan kang kandidatong ini? Ano pa daw ang kaya kaining magibo? We should check their track record. Igwa ba ining bahid nin korupsyon? May nagibo ba ining krimen? And the second one, make sure po na registered kita. At yan ka, excited kang magboto, dahil ka man pala nakaparehistro. So, you double check your status, okay, sa COMELEC po. And actually, online, ang aram ko, igwa ka na maaaraman mo na kung saan ka na precinct. So, hanapan na lang po nindo, yan dyan, sa may COMELEC Precinct Finder po kita. So, as early as now, pwede na nindo pong i-check kung saan ka mapresinto para pag abot duman sa polling place o lugar kang botohan sa Lunes, dahil na ka mo magtagahanap pa kang pangalan nindo and para lang aramon kung saan ka mong presinto maboto. And it's always better, of course, na magboto po nin as early as possible. So, ma-open ang polling place from 7 in the morning until 7 in the evening. So, kung wala man pong importanteng gigibuhon, then much better na atab po magboto, di ba? Para less hassle, less stress. And priority po ang mga pregnant,
ang PWD, senior citizens, as early as 5 in the morning, pwede na pong i-open ang polling place para sa inda. So, we should follow the election rules or election laws, yung mga naaraman na po nindo. Okay, so mga na istoryamin na ni VP Henry Casubago. So, mga na reminders na din ni Attorney G. Rebustilio, ang satuyang matibayan na election lawyer kang nakaagit ang programa. So, kung daiman po nindo na subaybayan ang mga ito, then pwedeng-pwede na mag-research man giraray manong o digdi. So, again, pwede na ang campaign shirts. Dahil ka mo magsulog, okay, kang t-shirt kang sa indong kandidato, yaon su pangaran, yaon su pandok. Kung ka mo maduman sa lugar kung saan maboto. Dahil ka mo mag-selfie, nakaiba ang sa indong sample balot. O maski bako selfie, maski wara dyan su pamandukan mo, pero su balot mo mismo, pinicturan mo, in-upload pa nga editing My Day. Done voting. Bawal po yan lalo na sa mga first time voters so mga Gen Z ta dyan. Dahil po yan pagibuhon. Respetuhon ta po ang guidelines kang COMELEC to ensure smooth, okay, and orderly, honest election. So, we should also stay alert, speak up, dahil po matakot, masupog na magsumbong, magreklamo kung may nahiling man kamong kahinahinala, okay? Manungod, lalo na kung manungod sa vote buying, vote selling, harassment, o ano pa man na aram na nindong bawal, alagad na iling nindong tigigibok ang iba, immediately report it po to the authorities and igwa din kita dyan mga booth, yaon dyan ng Integrated Bar of the Philippines, may mga abogado po kitang volunteers dyan. And yaon dyan ng Kontra Bigay Committee. Yan, may booth din sila dyan. Yaon dyan ng PNP, NBI, AFP. So yan mga tugang ang nagkapira sa mga dapat tapang tandaan, okay, sa papaabot tabi na eleksyon sa Lunes. Igrita po pala si Sir Milo Asuncion and family. Listeneta sa tuyang programa. Hello po, Sir Milo Asuncion and family. So, saan pwedeng mag-report? Okay, pag may nahiling ka mong vote buying, vote selling na mga pangyayari. Ano yan? Tingko ko amo, Joshua. May tingko ka sa bag mo. Una, kung may nakuha ka pa sana, tapos tago mo sa bag mo. Pero si Saida, itong pinaibi mong babae, sabi ni Vipihen. Dayman nag-ibi. So, mga tugang, mag-report tulos, ini ang you take this down na, so mga pwedeng pag-reportan. Pwede po na mag-email kung may mga pictures ka mo, videos bilang ebidensya, and so other necessary details manungod sa mga nangyayaring illegal, okay, about the elections. Ang email po kang COMELEC, committee.contrabigay@comelec.gov.ph committee.contrabigay@comelec.gov.ph. Ang Facebook naman po ninda, COMELEC Committee on Contrabigay. And ang sa indang contact number sa Globe, 0995-299-3725. Again, 0995-299-3725. And sa Smart naman, 0921-954-56
5992. So, agad po na i-report, okay, ang mga illegal activities. Kaya, again, mga tugang, nasa satuyang mga kamot ang magiging futuro po kang satuyang bansa. Lalo na po sa mga senadora, dainindo dapat ipagsipara kung ano talaga ang trabaho kang mga senador, which is they are under the legislative branch of our government. So ano ba ang trabaho pag nasa legislative branch? Sinda po ang naggigibo kang batas. So kamo nang bahala, okay? Kung sisay ang sailing nindo na karapat dapat, again, ang duties kang mga senador, nagigibo kang batas. So mga tugang, yan po ang satuyang mga reminders manungod sa do's and don'ts sa maabot na eleksyon sa Lunes, Mayo 12, 2025. Magantabay sana po kamo, okay, sa Lunes dahil syempre may full special coverage po ang PBN Broadcasting Network, ang DZGB. So padagos po na magantabay sa samuyang istasyon. Sana po daipaglingawan sa mga naukudan mo niya na aldaw and ma-apply ta sa aga, as in lalong-lalo na sa Lunes pag kita maboto. Ini po si Christine Longabella para sa programang Legally Yours GB, dapat aram mo. Salamat and happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan hilaray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours